Hi everyone, magandang gabi po sa inyong lahat. This is Dr. Mike. I'm based in Hong Kong. To all our viewers, magandang gabi po sa inyong lahat. We're live and today, sana nag-enjoy kayo sa inyong bakasyon. Sana po ay free na kayo sa time na ito. Yung ibang mga viewers natin, maaring kumakain pa, naliligo, maraming ibang ginagawa. But anyway, this is Dr. Mike at dito na naman tayo magkakasama ngayong gabi because another live episode tungkol sa isang gamot. I think I've been doing this for a couple of weeks ago at na-discuss natin ang iba't ibang klase ng gamot, yung mga uses and side effects. And tonight, we will discuss yung tinatawag na allopurinol. Ano ba ang allopurinol? Maaring yung ibang kababayan natin familiar sa gamot na ito at yun ang i-discuss natin tonight. But before we move forward sa ating discussion tonight, please watch this. So we're back. This is Dr. Mike. Sa mga bagong viewers po natin, ako po si Dr. Mike. I'm based in Hong Kong. And yung po mga nakamiss doon sa mga previous episode po natin, you can go back and then pwede nyo pong balikan at panoorin yung mga iba't ibang episode na ginawa natin in the previous weeks, months, and years. So almost 300 plus videos na ang nagawa natin. Anyway, ang topic po natin ngayong gabi mga viewers ay tungkol sa gamot na allopurinol. Maaring yung iba pong kababayan natin ay familiar. They are familiar with this medication because it's commonly prescribed drug by physician, particularly if you have high uric acid or hyperuricemia. For tonight, we will discuss the uses and side effects of this medication. But before we move forward, let me greet po yung mga viewers natin. Your comments and feedbacks regarding our past episode po ay nakakataba ng puso. Maraming salamat po. And I see to it that I read all your comments and as much as I can, I would try to reply for all your comments, suggestions. Don't forget to subscribe if you're not yet a subscriber of this channel, Health Talk by Dr. Mike. So without any further ado, let's discuss our drug for tonight. This is all about the uses and side effects of allopurinol. So I think some of our viewers are very particular of this medication, or some of you may be wondering, what is this medication all about? Before we discuss further about allopurinol, let me discuss first what is hyperuricemia. Hyperuricemia is a medical condition where the body has too much of uric acid in the blood. These uric acid levels in the blood can lead to several diseases. Diseases which may lead to painful type of arthritis, which is called gout. Okay, so most patient having high uric acid, it can lead to this painful arthritis, specifically gout. This elevated uric acid levels is associated also with different health conditions like heart disease, diabetes, and kidney disease. So I am trying to explain the different kinds of diseases. First, what is hyperuricemia, or in short for our viewers, it is just mataas ang uric acid. Okay? Yun lang po. So medically, it's called hyperuricemia. Okay? And a hyperuricemia in the blood, it may lead to gout. Okay? And this gout is a specific type of arthritis, and it can lead to severe and painful or discomfort sa mga joints. Okay. And this medical condition, as I've mentioned, it's also common among patients with heart diseases, diabetes, and kidney disease, where the uric acid in the blood is
increased or elevated. I've seen several patients recently with elevated uric acid, and I think today we've seen patients with high level of uric acid, and we advise them what to do. Okay, moving forward, our discussion. So after this painful type of arthritis, which is called gout due to high level of uric acid, this is a painful form of arthritis. If you could see in the picture, medyo nagre-red po yung tuhod ng patient natin, yung mga joints. Okay? And this is because of the extra mataas po, may sobrang uric acid. And this uric acid, they form crystals, sharp crystals. And then nadideposit po yung crystals na yan sa big toe and other joints in the body. Like for example, yung knee, elbow, wrist, or even the spine. So these episodes of swelling and pain is what we call gout attacks. And usually, yan, less than 12 hours. Okay? Maaring yung po mga viewers natin nanonood tonight, they've been experiencing this painful mga joints natin. Like for example, dito sa ating wrist area, sometimes ito pong mga bones natin dyan, sumasakit. Or sometimes sa tuhod, or sometimes sa elbow natin. So these joints sa katawan ay tinatamaan po. Yung pong gout po kasi, yung uric acid nagpo-form ng crystals para po mga needle. Alam niyo naman po yung karayom. These needles na dideposit sa mga joints, kaya tumutusok, kaya po masakit. May pain, may swelling, may redness, at namamaga. Okay? So moving forward, so nakikita po ninyo sa picture, this is common to those people who regularly drink beer. For viewers out there watching tonight, if you are alcoholic, love to drink beer, or if you're not alcoholic but you love to take sugar-sweetened beverages, ayan, yung pong mahilig mag-fruit juices sa inyo, or kumakain ng food na high in purine diet. Particularly for people that kumakain po ng liver, patay, shellfish, mahilig sa tahong, talaba, ano ba lahat ng may shells, anchovies, or patients who are overweight. So for our viewers out there watching tonight, if you love to eat this food, okay, or alcoholic drinker po kayo, or if you love yung mga sugar-sweetened beverages, you can accumulate uric acid in your blood, and if the kidney cannot excrete properly, ito at kukonti po, if you do not drink too much water, okay, hindi po kayo mahilig uminom ng water, but ginagawa niya puro fruit juices kayo, sweetened fruit juices, plus you've been eating liver, anchovies, mga shellfish, the uric acid in the body, it can accumulate. And if it accumulates, ayan po, nagkakaroon po ng crystal formation and nadidevelop sa mismong joints natin. So therefore, ano po ang problema dito sa mataas po ang uric acid ng pasyente or yung tinatawag na allopurinol, tinatawag po na hyperuricemia. So patients with hyperuricemia commonly piniprescribe po, particularly during gouty attack, ng allopurinol. Allopurinol is a generic drug, and the brand name, most common brand name, yung pong nakikita nyo sa screen, we have the Xyloprim and Alloprim. So allopurinol is an oral tablet also available in generic and as a brand name, yung nakikita po ninyo sa screen. Allopurinol is also given as an injection. Pwede pong injection yan by healthcare professional in the hospital, or allopurinol is also given oral tablet used to treat gout, elevated serum uric acid level, and recurrent kidney stones. So ang dosing po usually ng allopurinol ay para sa gout hyperuricemia
ay inuumpisahan po muna sa mababang dose. Initially at 100 milligrams daily. Depende po sa level or depende po sa taas ng uric acid at depende po sa symptoms ng patient natin na may mataas na uric acid level or ng gout. So initially po 100 at tumataas po yan gradually. So it depends sa patient po at sa doktor kung gaano po yung compliance ng ating pasyente. Okay? And specifically, as we discuss this drug, this allopurinol, specifically ang class po niya is xanthine oxidase inhibitor. So it inhibit a certain enzyme in the body para po mapigilan ang deposition at mapigilan po yung pain na nararamdaman. Kung makikita niyo po sa screen, this medication, allopurinol, has bioavailability plus minus 20%. Ang bioavailability, ang ibig lang pong sabihin, a proportion of the drug that is being absorbed in the body para po maggamit, ma-elicit yung effect ng medication. So kung umiinom po tayo ng gamot, hindi po iba-iba pong drug, iba-iba po ang bioavailability ng bawat gamot na iniinom natin. Okay? Kaya nga po minsan nagtataka kayo, bakit yung ibang gamot binibigyan once a day, yung iba twice a day, yung iba every 6 hours, kasama po yung half-life na tinatawag. Okay? Sa bioavailability po, para po maintindihan ng ating mga viewers, ang ibig sabihin lang po nyon is a proportion of the drug o yung gamot na iniinom natin na na-absorb ng katawan. Okay? At least 78% po, plus minus 20%, ang na-absorb ng katawan. So, ibig sabihin, hindi po lahat ng gamot na iniinom natin, I'm referring po sa oral medication. Because iba po pag ang bioavailability ng gamot ay in-inject sa ugat, sa vein. Okay, magkaiba po yun kasi mabilis po yung metabolismo ng gamot. Mas mabiling ma-absorb kung sa vein siya. Pero depende po yan sa klase ng gamot na iniinom ng patient natin. But this one, it has a bioavailability of 78. Protein binding, negligible. It is metabolized in the liver. Around 80% oxypurinol and 10% allopurinol. Medyo technical po yan dahil po ang gamot na iniinom natin, dadaan po ng first pass hepatic metabolism, dadaan po ng liver. So ayan po, yung mahilig uminom ng mga gamot po sa atin, at least mas nauunawaan nyo po kung anong ginagawa ng gamot sa katawan natin. And elimination half-life of 2 hours because of the oxypurinol, around 18 to 30 hours. Para po ma-eliminate yung gamot sa katawan po natin. Yung half-life po niya, at least yung certain effect ng gamot, the maximum concentration ng gamot na magti-take effect, okay, at least within the 2-hour period. Okay, moving forward, ano po ba ang mismong mechanism of action of this medication? Medyo technical, medyo sa benefit of the viewers watching us tonight, this is the exact mechanism of allopurinol. Allopurinol, it inhibits a certain enzyme in the body, which we call it xanthine oxidase, which catalyzes the conversion of this hypoxanthine to xanthine, then to uric acid. So pinipigilan po niya yung enzyme para po hindi siya mag-lead doon sa formation ng uric acid. Kung umiinom po kayo ng allopurinol, kumbaga, bago po siya makatawid at mag-form yung mga pagkain, mag-form ng crystal sa loob ng katawan, meron po siyang isang pathway doon na pinipigilan, ini-stop nung gamot. Okay? Kaya inhibit yung production ng uric acid. Particularly, ina-act din yung purine catabolism. Pag po kumakain tayo ng mga atay, mga laman loob, ano pa ba, mga tataas anchovies, mussels, etc. So pinipigilan din po niya yon, reducing the production of uric acid. Okay, without disrupting the biosynthesis of vital purines. Because purines are also important in our body as building blocks ng mga ibang parts ng katawan. So in short, ang allopurinol po, pag iniinom nyo itong gamot na ito, isipin po ninyo, pinipigilan niya ang isang enzymatic process, yung enzyme, pinipigilan po niya para po tumawid doon sa uric acid. Kumbaga, merong tulay.
Okay? Papunta ka for example sa ano bang tulay na kakilala sa Hong Kong for example, papunta ka ng airport, 'di ba may tulay po doon. Yung isang island at saka isang island may connecting. Like for example, San Juanico Bridge na lang, kino-connect ang Leyte to Samar. So ang enzyme po na xanthine oxidase, kumbaga yung tubig doon para po yung tulay para mag-connect ang Samar at Leyte. Ang nangyari po dito, yung pong gamot na allopurinol, yung nag-serve as pinipigilan po niya. Okay? So mawawala yung breed. So hindi po tutuloy yung formation of uric acid. So ganun lang po kasimple yan. Okay? Ng mechanism of action ng allopurinol. Okay, ang allopurinol din po ay binababa niya ang uric acid sa loob ng katawan. Okay? Dahil po sa sobrang pagkain natin ng mga bawal, kagaya po ng binabanggit ko kanina, mahilig po kayong uminom ng beer, mahilig po kayong kumain o uminom ng mga fruit juices. This fruit juices, mga sweetened beverages, and beer plus mga binabanggit kong pagkain kanina ng liver, maari pong mag-accumulate yung uric acid, tataas po ang uric acid nyo sa dugo. And if you produce too much uric acid, yung pong bato natin cannot filter enough para po ma-eliminate yan. So dadami po sa loob ng katawan natin, it can build up and it can cause these tiny sharp crystals. At magpo-form po yung mga crystals na yon at pupunta sa ating mga joints. So ngayon po isipin po ninyo, mahilig po tayong uminom ng beer, mahilig po tayong uminom ng mga sweetened beverages, sa tapos hindi nag-accumulate po sa loob ng katawan. Ina-abuse natin ang katawan natin. We abuse ourselves, we drink this beer too much. Lagi natin sinasabi, drink in moderation. Therefore, the uric acid inside the body, it would accumulate. And then it would transform it into crystals, sharp crystals, para pong nagiging asin sa loob ng katawan. Di ba po, napansin nyo yung tubig alat, pag naarawan siya, nag-dry siya, nagki-crystallize siya, para pong ganun nangyari. Kaso, saan pupunta po yung nagki-crystals na yon? So, it can be deposited sa mga joints. So, ang una pong tinatamaan niya, ayan, yung big toe. Okay, sa big toe ang tatamaan niya. So, lahat ng mga joints halos pwede pong tamaan. Common lang po sa big toe, pwede po sa wrist, pwede po sa elbow. Yan po ang favorite na puntahan ng mataas na may uric acid at mag-form ng crystals leading to gout. Ang allopurinol, this medication is not only used for patient with gout, pwede rin po siya for those cancer therapy-induced hyperuricemia because there are some patient taking chemotherapeutic medications, yung pong nagkikimo na nagkakaroon din po ng gout. So some doctors would prescribe allopurinol as well. Also, pwede rin po sa cancer therapy-induced hyperuricemia. So may mga ganun din pong bagay. And recurrent calcium oxalate stones. Yung pong may bato sa bato, ginagamit din po ang allopurinol. So for all the patients watching us tonight, these are the common uses of allopurinol. Hindi po ibig sabihin na gout lang. Marami pa pong ibang conditions na pwedeng gamitin si allopurinol. Okay, sa lahat po ng mga viewers natin, maraming salamat. We're live tonight. Hindi po recorded ang ating episode. Maraming salamat po sa mga nanonood. I hope na hindi kayo magka-gout kasi mahirap pong gamutin ang gout at masakit pag nagkaroon kayo ng gout. So sa lahat po ng nanonood ngayon, kung wala pa kayong gout, yung pong mga binibigay kong example kanina sa inyo, please try to avoid or eat in moderation. Okay, going back sa ating discussion. Ang allopurinol din po ay ginagamit kung mataas ang uric acid po ninyo sa pamamagitan po or dahil po sa mga sumusunod. Okay? Kung kayo po ay may mataas na uric acid dahil sa gout, yan po binibigay natin ng allopurinol. Kung po meron kayong kidney stones, calcium oxalate stones, specifically kung meron kayong bato sa bato, lalo na po yung laging nagkakaroon ng UTI, masakit ang pag-ihi, maari pong kidney stones ang pinagmumulan, nagkakaroon po ng infection sa daanan po ng ihi ninyo, baka po may kidney stones kayo.
Pwede rin pong bigyan ng allopurinol yan. Okay? Or patient na nagtitreat po ng dialysis. For patient na nagki-chemotherapy, patient na mayroong psoriasis, they can use allopurinol also as a diuretic, used for diuretics as a water pill. At yung pong mga kababayan natin, mahilig o mataas ang uric acid dahil po sa soft drinks. Inom ng soft drinks, yung pong mahilig sa beef, yung mahilig sa steak, yung mahilig sa salami at sa beer. O, ayan, shout out natin si Miss Loria na mahilig sa soft drinks, uminom ng beer, uminom ng mga beverages. Okay? So, ingat po kayo mga kababayan because marami po tayo mga kababayan ngayon na tumataas ang uric acid at dahil po sa mga kinakain din natin. So bottom line, nagkakasakit tayo because of the food that we eat. If we eat in moderation, some of the other conditions, we don't even need this medication, allopurinol. Okay? So after discussing all this high level of uric acid, where kailangan po yung allopurinol, so isipin nyo rin po ang mga side effects. Okay? Yan po ang side effects ng allopurinol. So sa lahat po ng mga nanonood ngayon, ayan, marami pong comments, marami po akong text messages na nare-receive na nakaka-relate daw po sila. Okay, ito po ang mga side effects ng allopurinol. Ito po yung tatandaan for those viewers watching and taking this medication. Allopurinol, ang pinaka-common na side effect po niya ay ang drowsiness. Lagi pong parang inaantok. Okay? Langgana minsan. Skin rash, diarrhea, nauseated ang patient, parang gustong masuka. Some patient may have changes sa liver function test, kaya tinitest din natin yung liver function. Or, dahil po sa pag-inom nyo ng allopurinol, maari po mag-flare up ang inyong gout. Kung meron na po kayong matagal na dinadamdam, meron na po kayong gout previously. So pwede pong lalong sumakit pa, mag-flare up ang inyong gout. O, ayan, shout out daw, sabi ni Miss Kapitbahay si Miss Loria. Okay? So mag-ingat po ha sa mga viewers natin. Ayan, mga viewers nating nanonood ngayon, si Miss Honey, si Miss Jade Mark at si Miss Langga Mayora. Nakaka-relate sila sa topic natin ngayong gabi, lalo na po kung mahilig po kayo sa beef ha, at saka mahilig ng soft drinks. Kung hindi makakakain kung walang soft drinks. Maaring ngayon po wala pa kayong nararamdaman na sakit, but in the coming years, baka po mag-start na po yan, mag-manifest na yan. Kasi most of our patient na nagkakaroon ng sakit, particularly sa gout, laging sinasabi, oh, previously, 3 years ago, 5 years ago, meron po akong problemang ganyan. Okay, these are the serious side effects. Kung meron mga common side effects ang allopurinol, ang mga severe na side effects or serious side effect, yung severe skin rash. Okay? Pwede rin po yung pag nagkaroon ng severe skin rash ang patient natin, ano ba yon? Okay? Yun yung meron siyang itchy hives. So medyo parang kinagat ka ng mga bubuyog. May bumps sa skin mo, makate. Meron din red, purple color spots sa skin, scaly skin, merong lagnat, merong chills, nag-chills po kayo, merong trouble breathing, swelling of your face, at saka throat. These are the common serious side effects, particularly kung nagkakaroon po kayo ng skin rash. Okay? Kaya po wag po kayong basta-basta iinom ng allopurinol without any prescription. But remember, this medication, it requires prescription. However, yung pong ibang kababayan natin, medyo matigas ang ulo. Minsan naghihingi ng gamot kay kapitbahay. Akala nila gout kahit wala pang gout. Iinom sila. Hindi po lahat ng masakit ang joints, automatic po gout. Okay? Baka iba po ang nararamdaman yung yan. Okay. Some patient may also have liver injury because of this allopurinol. So imagine niyo, ang dami pong possible na side effects itong gamot na ito.
Okay, symptoms of tiredness, wala kayong ganang kumain, yung weight loss po ninyo nagiging bothersome, meron pong right upper abdominal area pain or discomfort, malapit po sa liver yan, malapit po sa gallbladder, nagkakaroon po kayo ng jaundice or pag-yellow ng skin or yung yellowish ng white portion ng mata, okay? And then pwede rin pong magkaroon ng dark colored urine. So these are problems po, mga serious side effects ng allopurinol. Either the common ones or the serious side effects. Yung gamot na ito, marami pong pwedeng ibigay na problema sa atin. Lalo na po, basta inom na lang po kayo ng inom ng gamot na ito. Okay. Warnings. Okay? Kung kayo po ay may problema na ganito, kung for example, meron po kayong gout or nasabihan kayo na mataas ang uric acid po ninyo, pero kayo po ay nagkakaroon ng pangangati sa skin, may itchy hives kayo, meron kayong red or purple colored spots sa skin po ninyo, scaly skin, fever, chills, and trouble breathing as swelling sa face, medyo i-consider na po natin. Ingat po, wag po basta-basta iinom ng gamot na ito. Okay? This medication is contraindicated for women who are breastfeeding because allopurinol passes into the breast milk. Yung po mga buntis tapos may gout, medyo ingat po, contraindicated po itong gamot na ito. Okay? And then may cause side effects in child who are breastfed. Okay? Yung pong skin rash, as one of the important warnings, it may cause a severe and life-threatening skin rash. If meron na pong pangangati, trouble breathing, sinabi ko, please stop the medication and go to your doctor or sa hospital po kaagad. Okay? So bottom line po dito, ang importante po dito sa gamot na allopurinol, kung kayo po ay may mataas na uric acid or sa gout man yan, exercise and weight loss are some of the best ways to prevent gout long term. Okay? Although if you already have it, you should avoid yung losing weight too quickly. Huwag po mabilisan ng pagbaba ng timbang because mag-spike po yung purine natin. That's why I advise most of our patient yung pong pag nag-diet sila, gusto after 1 month kaagad bagsak ang timbang. Remember, kailangan po ninyo yung purine, mag-spike po ang purine. Yun po yung mga kinakain natin. Pag nag-spike po yan, lalo pong mag-flare. Kung meron pong mga joint pains yan, lalo pong sasakit yan. Okay? And also, advisable din po, as an important warning din, yung allopurinol po may cause some changes sa liver function test and liver failure. So this may be fatal. If you develop liver problems, bigla, like for example, pananakit po dyan sa upper abdomen natin, may consult a doctor. Pag yellow, stop taking the medication po right away. Yung pong drowsiness kanina na binanggit din natin, try to avoid yung pong pagdadrive, use machinery, or do other tasks that require alertness until you know how it affects you. Because there are some patient po na talaga inaantok po dito sa gamot na ito as one of the most common side effect po ng gamot. Okay? And also, ito pong gamot na ito, marami po siya pwedeng idulot na side effects sa katawan po natin. So, ingat po mabuti. Yung po mga pasyenteng umiinom na ng medication, kung hanggang kailan lang po sinabi ng doktor ninyo, hanggang doon lang po ninyo iinumin muna. Okay? And aside from that, ito pong allopurinol na ito, it may interact with other medications. Like, for example, if you're taking vitamins or herbs, you may be taking din ito. So, magkakaroon po ng interaction. An interaction, ang ibig pong sabihin, is when the substance changes the way drug works. This can be harmful or prevent the drug from working well. Okay? Lalo na po kung kayo ay umiinom ng ampicillin or amoxicillin. Okay? Ang ampicillin po or amoxicillin, kung kayo po ay umiinom ng allopurinol,
you may have the increased risk of skin rash. Pwede po kayong magkaroon ng skin rashes. So, sa mga kababayan ko po na nag-antibiotic, for example, sinabi ni kapitbahay po ninyo, oy, may ano ka, may lagnat ka, may ganito ka, mag-antibiotic ka na hindi ka man pumunta sa doktor. Uminom ka amoxicillin, lalo na dito sa Hong Kong, common binibigay si amoxicillin. Tapos, gagamot ka ng gout. Yung pong dalawang drug na yon nagkakaroon ng interaction and it can lead to skin rash. Okay? Lalo na po kung masyadong mataas ang dosing ng gamot. So be careful sa pag-inom basta-basta po ng gamot. Okay? And other drugs, meron din po mga drug interactions na nag-i-exist ang allopurinol like mercaptopurine, okay? Or acetioprine or cyclosporine. Pero minsan hindi naman po ganong ginagamit ito. But again, gusto ko lang pong i-emphasize dito is you need to take extra care for those patient taking allopurinol at be sure na prescribe po ng doktor. Some patient na meron pong allergy sa allopurinol, you need to inform your doctor. Baka po sa pagbigay po sa inyo, magka-rashes din po kayo dyan sa allopurinol. Remember, ina-adjust din po ang dose ng allopurinol depende po sa age ng patient, the condition. Kasi po, hindi po lahat ng pasyente pare-pareho. Kahit po may mataas ang uric acid po ninyo or may gout po kayo, hindi po lahat kayo pare-pareho ng dosing because kaya nga kinukuhanan po kayo ng history ng inyong doktor because maari po yung isang particular na gamot, iba po ang magiging effect niya sa inyo sa ibang tao or sa kasama nyo, sa mga friends ninyo. Because magdidepende po yan sa age, okay? Because certain medications or drug will depend on the following conditions, particularly for allopurinol. Your age, the condition po ninyo being treated, kung gaano kataas ang uric acid level po ninyo, how severe your condition is, any other medical conditions present na meron po sa inyo, and how would you react doon sa first dose ng gamot, okay, ng allopurinol. So basically, yun po ang dapat nyong malaman sa allopurinol. May nagtatanong po dito regarding sa dosing, sa dose. Initially po, binibigay po natin yan, oral tablet, okay? Usually 10 mg at 100 milligrams and 300 milligrams. So again, depende po sa condition, sa level of uric acid sa nararamdaman ng patient. Okay, so 100 or 300 milligrams. Initially, starting dose, usually 100 milligrams per day, and your doctor may increase your dose 100 milligrams per week until you've reached the desired level of serum uric acid. Pag po bumaba na ang uric acid ninyo, pwede na po tayo mag-adjust. Pero kung hindi pa, maaari pong tataasan ng dosage. Mild gout, pwede pong 200 to 300 milligrams per day. Pwede pong to severe, pwede pong aakyat tayo ng 400 to 600 milligrams per day. And then, pwede pa tayong umakyat hanggang 800 milligrams per day in divided dose. So sa lahat po ng mga viewers natin, so depende po sa level of uric acid ninyo. Initially, nasa mababa po kasi gusto lang muna natin i-prime yung katawan nyo kung gaano kataas yan para sa benefit ng mga viewers natin. Huwag natin bibiglain kaagad mataas ang dose kasi baka po yung reaction ng gamot hindi nyo makayanan. So, small dose, then gradually increase. Pero kung after few weeks or few months, pina-repeat na po yung uric acid ninyo, serum uric acid at bumaba na, maaari pong mag-maintain tayo doon or bumaba pa tayo doon sa level. But the most is 100 milligrams na tableta, oral medication ng allopurinol. Sa bata po, iba po ang kaso ng bata. So, special consideration lang po for those people with kidney disease. So, tinitest din po natin yan para po malaman natin mabuti kung meron pa bang ibang conditions ang patient natin. As I have mentioned kanina, ginagamit din po itong gamot na ito, allopurinol, for those with recurrent kidney stones. Yung pong may bato sa bato, ginagamit din po itong drug na ito, allopurinol. But again, depende po sa uri ng bato meron kayo. Like tinasabi kong calcium
oxalate stones, marami pong iba't iba, urate crystals, urate stones, etc. So wag po kayong mag-self-medicate basta-basta na medication na ito. Okay? I hope meron na naman po kayong bagong natutunan dito sa ating discussion tonight. Ang bottom line po dito sa ating discussion tonight is allopurinol is a medication that inhibits the xanthine oxidase para po hindi matuloy ang formation of uric acid. Ang uric acid po, pag nag-accumulate sa loob ng katawan, it can lead to hyperuricemia. Pag hindi po na-excrete ng katawan, ng kidney natin yan, at mag-accumulate sa loob ng katawan, the uric acid crystals will form, develop. Pwede po mag-develop sa mga joints natin, specifically sa big toe. Paano po ba nakukuha ang mataas na uric acid? Because of the food that we eat. Mahilig tayo sa liver, sa beef, sa mga mussels, anchovies, shellfish. Kung hindi lang yon, pwede rin po sa makukuha natin yan sa pag-inom ng beer. Okay? Or masyado tayo malakas uminom ng beer or sa mga sweetened beverages. Okay, so isa pong gamot itong na-discuss natin, which is allopurinol. And allopurinol is a medication na pwede po sa gout, hyperuric acid, at saka sa recurrent kidney stones. However, pinakita ko po sa inyo yung uses at yung pong mga side effects. Medyo marami po ang mga side effects. The common side effects, which is drowsiness, at yung mga severe or serious adverse effect, yung skin rashes at liver problem ng patient natin. So again, we need to weigh. Wag po kayong iinom basta-basta ng gamot. You need to visit your physician. You need to visit your doctor. Matest muna ang uric acid po ninyo before maggamot. Because sometimes, akala nyo lang masakit ang mga joints ninyo na sumasakit. Akala nyo uric acid agad. Maaring hindi po. Maaring iba po ang problema na naranasan ninyo. Okay, so with that, maraming salamat po sa ating mga super chatters, super stickers, sa lahat ng ating mga friends. Maraming salamat po. Sana po wala pong magkasakit sa inyo. Be safe, be healthy, always consult your physician. If you think that this episode is very useful, you can share it to your friends. You can post a comment or a question para po pag may time ako po ay sasagot sa mga questions ninyo. So once again, this is Dr. Mike. Ingat po kayo. Maraming salamat doon po sa mga nagbe-birthday sa inyo. Happy birthday si Miss Joy Garbin, my Uncle Noel, my cousin Rica, si Miss Judy, si Miss Mary Grace na nagbe-birthday din. Maraming salamat po sa inyo. I hope wala akong na-miss. Kung may na-miss man ako sa mga nagbe-birthday, pasensya po. Si Miss Hannibal, birthday din niya. Si Miss Jassy, birthday din niya. Tsaka, sino pa? I hope wala po akong na-miss ha. So once again, this is Dr. Mike. Have a great evening, everyone. See you soon!